DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Biyernes, Fetsa 15, Viva Señor Santo Cristo! Sa paghampang niya to kan kasiributan, pasalamat lamang kita sa mahal amang Diyos, sa sindapat perming mahal na Diyos anenot sa gabos. O yan magatabi sa Dapdap, sa Kwasay Paris, sa Barangay Dapdap kan Legazpi. The home of Señor Santo Cristo digdi po sa Legazpi. Salamat lamang kung mga taga-Daragaman kamo. O sa man na lugar na gusto manindo sa Daragatabi, sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Siyempre, happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan, minalaom na igwa po dyan inatadang nag-antabay na masabay man sa muya sa good alas 10:30 nin pagkaudto. Tibaad lamang may mag-text na taga Legazpi, yaraon kami ngaya. Buda taga Albay District, dyan sa Kalabaan kang Calya Rizal. Dyan sa may Velamor Subdivision. Sa Tinago, maray na aga man tabi sa Indo. Sa Saud kan Legazpi. Morning, morning, morning. Musta ka mo dyan sa Albay District sa Daraga? Magiging katabang ta sa pagpresentar kan programa ang Mega Force Patrol. Si Pading Jim, ang samuyang chief reporter, kumpadreng Al, kasabay man si Pading Jomar. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco, pati sa Premier Distrito kan Albay. So nag-antabay man po sa manlain-lain na lugares dyan sa First District na nadadangog ang samuyang broadcast sa paagi kan 106.9 WGB FM. Good morning from Legazpi City, Philippines. DCGB po ini Tingog kan Banwaan. Rainaga Sir SM Dex Velez and sa men and women po kang 106.9 WGB FM. Itatabes na precisely. Musta daw dumantabi Pading Naldano. Si tatabes na precisely. Pading Naldan sa kuyang kapartner. Siyempre, yaon dyan Joshua, Karen, Angel, Manibela, Henry Mata. Main control si Pading Nal. Sa newsroom yaon dyan, News Director Mardela. Ang nagawagayway ang walang iba. Sadit sa naperutian. Katabang si Ma'am Sia Leron. Si Jen Matthew Balyaran. Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Para po sa sumadakan mga istorya lokal, national, international. May bisita kita dyan from national media. Papa Charlie Aike. Papa Charlie, good morning. From IBC 13, pero dugong PBN DCGB. Papa Charlie, pag may aksyon doon, langya ka. Papasukin kita, tatawagan kita pag may mga aksyon doon sa lower house. Kung may putukan, sinasabi ko sa iyo. Langya ka, pag nagkaputukan din doon, ikaw ang magdapa-dapa man doon, langya ka. Pag magbaradilan man duman. Papa Charlie ay kisa tuya yan na naapunan po sa mga informasyones duman sa Kongreso. May broadcast man kita sa internet, worldwide, netwide. Ang kasabay ta dyan sa IT, Jerome Nico Martinez. Good morning from the Philippines. Ako po, si Pio Fernandez.
Rayna Aga, Sir Popoy Balmes, yung sa kuya pala na mga barkada dyan sa Karamuran. Good morning mga barkada dyan sa Karamuran. Garima pa calibrate yata dyan sa Indo, Sir Popoy. Ano? Sir Popoy Balmes. Hello, good morning 476. Hello po, Pawa po ito. Good morning po. Yes, Tabaco, good morning. Sige, tabi. Good morning. Yan, mga listener natin from Tabaco City. Sir Popoy, baka may magpa-calibrate dyan sa Indo. The best man dyan, Sir Popoy Balmes. Calibration. Primero, yung mga baterya. The best yan, dyan. Buda mga rueda. Yan, battery and tire shop. Sir Popoy Balmes. JRB Calibration. Maray na aga, tabi. Now, mga kabarangay, anong gusto nindong inutong tatabi pala na? Ang number ko, 094267011195, 094267011195, and 096607301115. Tata Mensoy na Bernal de Fort, good morning. Tata Mensoy and si 5462, good morning. First impression sa new Senate admin are criminal protector and that will be my last change till changes come again. And si 0901, si Sir Benji Dahile, kumusta tabi? Good morning asin sa pamilya. Buda kay Tata Mensoy, Yan. Siguro inuton ta ining gusto nindong sa Senado, tabi. Yan, dali sa nataigo kita kaya digding i-cue mo na na kunya na mga istorya sa dali igo kitang mga boses na ipapadagog mas mara itong igo kitang mga nakukuang kunyan mga voice clips tabi yan. So ang latest bagat duman sa kwan ito tabi Ma'am Jen Subareta mong alas 9 may panibago kayang major na development kasuhapon baga konfirmado na dain na si Senador Bato de la Rosa sa Senado. Now, subareta ni Jen Kasubagong 9 sa news break pinagpahayag ni Office of the Senate Sergeant at Arms General Mau Aplaska na sa hururo ninda ka ito, kahampang si DILG Secretary Rimulya, buda iba pa, naghahagad na protection, bako na sa Senado, kundi sa PNP na mismo, si Senador Bato de la Rosa. Kaya yan ang very latest, dahil ipakitanin konfirmasyon kaan kung su PNP through Chief Nartates, yung managada na nangyayari or kung hain ngunyan si Senador Bato de la Rosa dahil tangan isi. Now, makonsuelo ba ya pa ding ade hilingon mo? So texter nga niya to so sarong listener ta ito baga so sa iyang sentimiento man si 5462. Sabi ni 5462, good morning tabi. Isain ka mong lugar tabi 5462. Yan. First impression sa new Senate admin are criminal protector and that will be my last till changes come again. Yan. So we respect that tabi happy fiesta that tabi sa mga taga-Pawa. Yun. My mother's birthplace. Uy, amigo tayo ni 4498. Maray na agad yan sa mga taga-Pawa. Happy birthday. Happy fiesta sa Indoasin sa patron. Pading nalbaga tabi kan by the way, na ining konteksto kan hururonta, basado na ini duman sa pahayag ni Abogado Jong Bonafe sa tuyang nakukuha aning legal insights and kung anong gustong sabihin ka ito bagang protective custody. Yan. Kang si Bato Padingnal diaon sa Senado, daragiton su tawo. Umala so texter tangani baga protector nga yakamukan kriminal. Uyugon mo Daragit sa tao. Dapat nga isoko naan. Si Bato, hampangon ang kaso. Daragito, nata nga ita dyan nagtatago sa Senado. Nata nga ita yaon pati si Robin Padilla, Senador Robin Padilla.
Na kaitong mga panahon, igwaman baga ngaya dyan nagtago ka ito, pinag-questioner ni Robin Padilla, bago padingnal. Ngunyan ngaya, dinilot ni Robin Padilla susayang sinabi, uyan ngaya sa kay bato. Nagtatago nga dyan sa Senado, pigpropotehiran ngaya. So mga kriminal kan Senado. Yan. Daragiton sa tawo, dapat ngang isuko naan. Ngunyan, kan mismong huminali si bato sa Senado, daragit na naman sa tao, pinadulag na iso kriminal. Yung magata, ilinga, buluntamente bagang huminali si bato, tas siya mismo, duminulag man siya o kung ano, gustong sabihon, free will niya ito, kagustuhan niya ito padingnal, bako? Kagustuhan niya ito personalmente, kung duminulag man siya pakatapos ka itong so baradilan duman, dahil baga ni nagpirit sa aya, sa diri niya itong kunyan, sa diri niya itong desisyon. Daragito na naman sa tao, pinadulag nga so kriminal. Masay na sa nabaya kita. Now, supunto man baga ni Senador Alan Peter Cayetano, siya ang bagong Senate President ngunyan. Taan interpretasyon kan tao baga, automatic, mahilig ba kitang mga Pinoy na lalo na diyan sa social media, nako, grabe na. Grabe ang hatred, grabe ang hatred and negativism. Grabe ang mga conclusion tulos, without, sabi na nga ni, dwelling into the matter cautiously. Minakurungklud kita tulos. Inin masakit nga na ngapit na panahon, baka sumabog ng Pilipinas sa dagit dahil yan sa salang konklusyon. Now, we must understand yung context po ni Senate President Alan Peter Cayetano. Abogado yan tabi. Now, sabi ni kasuhapon sa press conference, bako ko ining invento bako ko ining analysis. Sabi ni Senate President Abogado Alan Peter Cayetano, the Senate ngaya, igwaanin ko niyan integridad. And bilang ako ang Senate President, siya ang inkargado. Abogado siya, kaipuhan ko ngayang, kumo ako ang presidente kang Senado, kaipuhan kong protehiran man su sanctity, buda su dignidad kan Senado. Tatrabaho niya iyan. Abogado siya, nakakasabot siya. Now, naglaog duman si Bato, sabi niya, senador siya, aktibo. So, paglaog niya duman sa Senado, kumo ako ngayon so responsableng tao diyan, kaipuan kong protehiran man sa Senado, and that includes yung mga senador. Bako, now, bilang abogado, nasasabutan ko ngayon na may warrant of arrest na ipinag-issue kan ICC. Rekonisido mi ngaya iyan. Pero ngaya, bilang abogado man, maski sa ibagang mga akusado, may mga abogado man iyan, kung senador ka man o bako, tricycle driver ka, manager ka kan bangko, manager ka kang sarong dakulaon na korporasyon, ordinaryo kang teacher, ordinaryo kang parasira, paraoma, ang abogado mo is duty bound by law to protect your rights. Yan. Kaya sabi ni Senador Alan Peter Cayetano, abogado ba nga ako, apera kan Senate President na igwa akong responsibilidad na protehiran man su seguridad kan Senado. Because iyan ang mandato ngayon sa kuya kang lay. O kaya, uto baga, may mga kunyan sinda dyan, may sergeant at arms, may marines na nakadeploy to protect the Senate in itself physically and sa gabos na atake. And bilang abogado, kaipuhan, protehiran mo man ang diretsos kan mga taong yaon dyan sa irarong kan sa imong jurisdiksyon. O either ang sarong tao akusado o ang sarong tao nasa depensa. Yan. Sabot mi nga yan na igwaning igwaning kaso na pighampang si Senador Bato de la Rosa, ICC. Pero ngaya bilang abogado, igwa man nga kita nin mga regulasyon digdi sa Pilipinas na dapat na sunodon bago taman ngaya ipaarestar bago taman ngaya ipaarestar si Bato,
igwaning prosedimento bako ngaya sa pagtakop o bako sa pagproteher o pagpaburki bato, kundi ang samuya nga digding punto is igwaning dapat na agihan pang proseso maging si abogado Jong Bonifay baga kan kung nagdangog kamukan pakipag-ulay ta ka nakaaging aldaw. Sabi ni abogado Jong Bonifay, opo, igwanin International Criminal Court warrant si bato. It is a fact, legal. Okay. Pero ngaya igwaning memorandum circular na so Supreme Court na nagasabi na pag igwanin arog kaini ngayang mga kaso na pigahampang ang Pilipino hali sa ibang korte sa ibang nasyon, dapat ngaya iyan maagi duman man sa legal and judicial process kan sa tuyang nasyon, tang legal and judicial process ta digdi nagfo-funksyonar. Anong gustong sabihin? Sabi ni abogado Jong Bonifay, idadara iyan sa korte digdi sa Pilipinas, then so korte i-examinon iyan na mandamiento de arresto, so korte digdi sa to sa Pilipinas, iyuan maserbi kay bato. Yan. Iyon ang gustong sabihin man ni Senador Alan Peter Cayetano. Kaya lang, na-overcome na po kita ning hatred. Ano tabi? Inian makatakot na na-overcome na kita ning hatred. Ano? Kaya ang gusto kumbaga, arestar without observing itong proseso na makatakot na tendency. Baka magka-anarkiya na lugod kita digdi. So yan po ang gustong sabihin man sa nakaan. Tabi, sandali, mayapod kita. Hello, 462 tabi. Hello po. Good morning. Good morning. Kami po, baka man kami mga abogado kaya paloy kang determine ng ibig sa abogado. Nasa natural role na kita as human, ikaw human guys na. Dahil ang abogado divided, not all attorneys. Malabo ang signal tabi, sir. Malabo ang signal. Malabo na ko masupog sa mga listeners niya to. So iyan tabi ana sitwasyon kaan. Iyo man sa nasupunto man Senate President na kunyan Alan Peter Cayetano. Kaya sabi man nga ni abogado Jong Bonifay, ngunyan nga yan na may mga motion, petisyon si Bato de la Rosa na nakapindyente sa Korte Suprema. Iyo nga yan ang gustong sabihin na we go to the process. And so Korte Suprema na ang makunyan, ang madesisyon. Iba-ibang opinion talaga iyan. Iriwal opinion iyan. Ay, nako. Now, sa mga nangyari tabi ngunyan, nag-apod man sa kuya so mga sulisin na tang saro, may relasyon. Ano ngayong epekto kayo ni sa kabataan? Gusto sabihin sa holiness. So nahiling ngunyan tabi sa kunyan. So nahiling ngunyan sa Senado. Ano ngayang epekto ngunyan ka nahiling sa Senado para sa mga holiness? Now, igwa po nin ipinahayag man si dating Congressman Lito Atienza. Hindi ko nga ni aram kung ining si Lito Atienza, nagi man ining sekretaryo yata. Naging sekretaryo man yata ini si Lito Atienza. Ano ba? Mandali, tamay apod mo na kita sa kunya sa cellphone. Andali mo na. Hello, good morning, tabi. Good morning, Sir Pio. Yes po. Sa kuya, this is my opinion, ilang madagi. Siguro kaya, Sir Pio, niinutan kita duman sa process ni President Duterte before na automatic na isa kay Minda sa aeroplano papuntang Netherlands. So siguro nag-think ang tao na automatic pwede na iyan na iduman si Bato kasi nangyari nga niya kay Duterte without the process na dapat talaga diglingo na sa Pilipinas and the Philippines will turn over Bato to the Netherlands. Nya, nakuha mo nang ganda. Magayon na ang gulukan ururon eds madam na sa imong ipigpaliwanag very clear nakahiling ng ehemplo so tawo na brinaso ka ito. So brinaso ka ito. Parang sa iling nida ay napractice ta na ni presidente ilingani senador lang. Yan, oo. Now, diba? ngunyan ititama na kan panahon so proseso. Yan.
And Sir Pio, yan ang abo kang tao. Kasi ngunya, natama na sa proseso. Unlike before, napadumantulos ninda. Very good. Magayon no na punto de vista mo, madam. Kaya Thank you po. taga-saing ka po That's why tabi, sabi ko madam. nga sa imo, Sir Pio, nag-aabang ako sa imo kasi sa imo natututo ako. Salamat man. Taga-saing ka tabi, Hindi man madam. ako nag-text, hindi man ako talagang frequently and usually nagko-call sa imo, but talagang kahit online nag-aabang ako. Salamat po. Salamat, madam. Mabuhay Thank ka tabi. you so much, Thank Sir you Pio. po. I hope sa opinion ko is, sa kuya man lang ito, Sir Pio, it has nothing to do with others also. Sa kuya lang itong nailing kong view kasi parang nag-abuso din ang tao. Ay, Though hindi ako naku. pro Duterte, pro Bato, pro Marcos or whatsoever, sa kuya is nailing ko lang sa tama na proseso na dapat Pilipinas ang magtao sa Netherlands. Bako ang mga senador. Iyo, pahilingon mo tabi. Bago ko ipadagog sa boses ni dating Congressman Atienza, Lito Atienza. Di ko aram kung ini si Atienza, naging senador man hindi o naging sekretary. Bago ko ini Sorry, padagog. Sir Pio, di ako yan araw. Si Lito Atienza. Now, tama ka diyan, madam, na whether you are pro or anti-Duterte, we go by the rules. Tamo, what the law says. Kung dahil na susundon ang proseso, anarkiya kita. Totoo po yan, sir. Yun na iyan. Hilingon mo. So much hatred na paano sa tuya, lalo na sa Facebook baga, sa internet. Yan. Yes. And so Very much polluted conclusion. that, sir, ang Facebook and other social media na talagang araw mo itong nagpo-provoke pa, nag-i-ignite pa sa dagit ng tao. Buda, And unknowingly, di ito naisip kung ano ang tama sa tama na proseso na dapat. tama. Buda hilingon ta, madam. So statement baga ni Bato, very clear man. Dahil lamang ngayon nindo ako pagdarahon sa Netherlands. Taigong ang sabi niya baga, digdi ako mapatrial sa local court. Bako. Tama po. Iyon pinagasabi tama po. niya. Dahil man siya naganigar kaso kung halimbawa igawa siya ng criminal liability. Basta bako sa nangayang foreign court an masintin siya sa Pinoy. Taigo kitang korte digdi. Digdi ngaya ako mahampang kang kaso ko. Kaya natatakot man siya. Ay, sorry. Sige po, go ahead. Kumbaga po, sir, yun, naiiling mo niyan. Ilingon mo niyan sa nangyayari kay President. Grabe ang delay. Mhm. Grabe din po sa talagang process kang sa iyang pagpunta sa Netherlands. Gawa ng siguro kung digdi na trial, din ako lang yan, digdi sa tuya. Oho. Opo. Kailang ko Di ba, na. di na na-prolong. Nahahating mo niya na ang country ta kasi yaon naman si Duterte, yaon digdi si Bato, yaon digdi sa Senate, yaon digdi sa President. Ay, nako. At iyon na makatakot, madam eh. Kung ako, may nabasa kaya kong artikulo, madam, na there will come a point in time na puputok at puputok ang Pilipinas because of wrong conclusion. Daralang kan emotional and political hatred. Totoo po yan, Sir Pio. Knowing Filipinos are more emotional. Ang duwa lang sila mag-isip. Pag naram na yan, ay tama pala nga yan. Pero so himutok ng damdamin, nangyari na. Igo nga na kung nahiling, madam, sa video kaso saro naman. Igo ning saro duman nahubin pa. Duman sa Senado. Pinag-ingkan niya sa mga tao na lusobon! Laugunan nahiling nindo ito pa ding nahal. Makatakot. Yun, Sir Pio, ang talaga nakakalungkot. Kasi sa mga young minds tangon yan are more aggressive. Unknowingly, di ninda naiiling. So, tamang process. Basta ini, madam, maray tanako, salamat po, tanako ko umang manusuladi ko na we go by the law. Kung sa inso tahaw. Yes po. Salamat po, maray. Matuto na kita sa nangyari sa Presidente. And this time, sana matuwid ka na. Sana Sa matuwid tamang na. process para kay Bato. Sige po. Salamat din, maray. Whatever happens, Pilipino pa rin kita. Tama po. Salamat din, maray, Thank you, Sir madam. Pio. Good morning. Salamat and good morning. Now, kasuhapon, may nag-apod sa kuya, so para antabay ta. Day ko lang nako ang maray parinal kung anong gusto niyang sabihin. So, Senado, Budak, Kabataan, Jóvenes. Di nagpara-research kita. Iko pa lang panong statement. Ining si Lito Atienza, dating congressman. I don't know kung nagkapot ining cabinet position, si Lito Atienza. Tabang daw tabi ni kami, mga para antabay. Igo ning statement si Lito Atienza, manungod sa ining so nangyaring ngunyan sa kwan sa Senado. Sandali mo na. So amigo ta. Hello, good morning, tabe. Good morning, Pio. Yes, sir.
Si Lito Atienza, congressman siya kan party list na buhay garo ito, buhay party list. Buhay. Tapos dati baga siyang dati siyang mayor kan Manila. Sige po. Sige. Nag-forward ako sa messenger mo. Balay ko pa na nababrowser tagulpian na sa tuyang kampas oras pa. Sige, May pahiling ko po. diktato kaya duman na ICC is not a foreign court. It is an international court. Ba isa na sir, ikwantayin mga noorin tabi. Ano po, digdingo na kita sa hororong mo na. Sige, salamat din maray. Thank you. Okay. Now, sa nahihiling tago niya sa Senado, hilingon nindo tabi ha. We are witnesses kung anong komposisyon, anong nangyari niya sa Senate tabi. Ano. Sabi ni Lito Atienza, po, dangugunta tabi ha. And pag atid-atidan ta ini, kung anong gustong sabihin, ining kapahayag ni Lito Atienza tabi ha. Dangugunta po. And kita naan makapag muni-muni tabi. Medyo 1 minute and 30 seconds lang ini. And then my station break na kita. Ito po tabi, dangugun nindo ang pahayag ni Senador o kaya ni dating Congressman Lito Atienza kan buhay party list buda dati man na Manila Mayor tabi. Ito po. Senate President Cayetano, now the ball is on your lap. You are the leader of the Senate. You have a big task. I wish you all the best, but you have to do something about it. Otherwise, you will go down in history as the Senate President who caused the destruction and the collapse of our democracy in the Philippines. Alam niyo yung Senado, hindi dapat nagkakaganyan. Never. Why? Supposedly, ang mga miyembro niyan ang pinaka-learned, experienced statesmen of the country. Nyan. Sarong punto. Ang Senado tabi hindi dapat ganyan. Learned, well-respected statesman of the country. Kamo na sa nang makapagsabi tabi ngunyan kung ano na ang Senado. I-go ahead ta ining si Litong Atienza. Kaya tawag sa kanila upper house. Senate of the Philippines, upper chamber. Lower house, Kongreso. Mas mababa sila. Pero ano nangyayari? Hindi upper house ang Senado. Hindi rin lower house dahil andyan ang Kongreso. Ang masasabi ko, mukha yatang nagmamadaling maging lowest, pinakamababang chamber ang Senado. Sa kanilang ipinakikita ngayon ng mga kabataan. Kagulo. Ano pinaglalaban? Pinaglalaban ba ron? Ang pinagtatalunan ba doon ay issue ng mamamayan? Gutom? Marami nagugutom na Pilipino. Nag-aaway kayo dyan. Sana nagdidebate kayo ng tungkol paano uunlad ang bansa. Bigyan nyo ng paraan. Makakain ng maayos sa Pilipino. Hindi magutom. Pag-usapan ninyo at pagdebatihan nyo at pag-awayan ninyo ang kapakanan ng mamamayan. Hindi namin alam anong pinag-aawayan nyo. Si Senate President naman nawala. Iyan tabi, ano ha? Halos 1 minute lang ito tabi. Pero full of wisdom, supahayag po ni dating congressman, as in dating mayor, Lito Atienza. Bako, yan. Ang nangyari tabi, Yeah. Sige, di. Anong advice mo padingal tabi? Hanap ba yung napadingal hata? Inabot kita kan sa tuyang termino man sa hanap buhay. Ikan masunod. Oras Pilipinas, alas 9:42. An oras 32. hatod sa Indocal. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right mineral. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sinda, kita ika ako, biko. Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambong saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na bikulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masala sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya kayakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
Matapat, lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Padingnal. Sabi digdi ni sino ba yon? 2138, si Atienza naging speaker kang Kongreso. Thank you so much po 2138 and good day Papa P, makisirip tabi kan Republic Act 9851. Parte ini kan paglaog kan Pilipinas sa ICC saro sa mga nagpanday ka ini si Cayetano asin kadakol pang miyembro ka itong 19th Congress. Opo, naunambitan na yan ni Attorney Jong Bonafe. Yan na 9851 in relasyon sa pag-arestar nga ni sa mga may kaso kan sa ICC. And igo pa nunin panibago niya na lay na pinag-aplikar na ang memorandum mismo, ang mga memorandum magasaroon sa mga pinagkukonsiderar na lay pag ang nagluwas na ang Korte Suprema. Sabi kan memorandum circular basado duman sa pahayag ni Abogado Jong Bonafe, totoo pag igwang mga arogkaan como igwaning mandamento de arresto, uni ang proseso man. Sabi da kang Korte Suprema,
paagihon sa korte lokal, din sa korte iyo an madeterminar na kaan, tapos iyo an maserbi na kan warrant sa korte. Iyan ang gustong sabihon kan proseso ngunyan. Sabi man kan saro, please take other side. Dahil man kita nag-side digdi. We are, kaya nga ni media na sa tahaw. Ano so pigasabi kan lay? Yan. Dipisil kaya pag pinagasabing bias ka ta. Pag nagtataram bias ka, either so nagtataram kaan, dahil napaboran, so gusto niyang side. Pag dahil mo napaboran, so sa iyang argumento, mataram bias ka. Kaya, iyon ang iyan ang gusto kong sabihong kaan. Dumang kita sa proseso. Maringan ito sa tuyang listener, nag-react tama nga yan, ano. Sige, tabi. Aha. Madali si Pading Noel na manalo, may kwampa, may dagdag man. Pading Noel. Good morning, pare. Opo. Araw kayo ni kaya nagkakaralibong kita, tadakulo ng speaker. Kana mo matita. Dito na aram kung ano na tama, kung ano na sala. Yan. Ngunyan, so albawa ko, nakamatikaro kayo ni ayo palan, medyo may dagit ka, malipap ka kan dagit mo kasi tama so sinasabi nito eh. Napaboran so sa imong argumento. Correct. Yeah. O kung di man sa ibong mataraman ni Neo, nasala, pabor man ako hindi, mauntol ba ako? Yan. Diyan na dumaog dapat so tahaw, so proseso, so lay. Correct. Kaya nga ni baga kitao, permio, nagkakamara nga for that reason. Ngunyan nga po, panitabi araw kayo ni, sane kita, maduman na sa tama. Yan. Kaya nga ni sukurti bagang piglata. Kasi gabos kita ko may kumbaga tabi pa di gabos kita may sa diring urag, may sa diring kita interpretasyon. Oho. Kasi una-una nagsabi attorney. Matubod ka na. So sa ibuman sa attorney man matubod ka na. And depende pa sa personal bias ka nagdadangog. Correct. Kasi kung ikaw baga mainit naman sa ibong na party, talagang masurog ka. Oho. Ang kukuhaan mo sa nag-argumento, so pabor sa imo. Correct. Yeah. O kaya ngayon, duman nga ni kita nagkakaralibong, siyempre may mga araw ka na nagme-message sa imo kasi nailing niya. Na matiin niya kung ano pigkataram ka nga halimbawa sa ibong nalado. Yeah. Oho. Ito ang namatiin niya, hindi sa ibong, although igwa man na tama, dahil mo na hindi tutumudan. Because of your personal bias. Correct. Yeah. Tapos, pag tumahaw ka, tataraman ka, dahil ka nag-cut ng para sides. turubod-tubod. Araw kayo niya, nagkuya siya sa Supreme Court. Dito ba na sa nakita sa Supreme Court magalat? Yeah. Kasi dahil actually, padiday sa itong mangyayari ka, pagbuburungagan kita digdi. For that reason. Yan ka mong kakat. Buda, unay papadi ano hilingon mo? Ingat na ingat bagang niya. Kung gustong ko ta na pwedeng pabrasohon an si Bato. Ingat na ingat bagang niyan. So malaka niya dahil nga ni bagang nagpapada. Dahil nga nagre-ribok. Ta gustong sabihin, dahil kita digdi magkareribok. Ako. Ang big mo sabi bagao, kasi may ruling bagao, duman ka sa pinakataas Supreme Court. Nagsurat na si Bato, pundon ta na yan, tanay na kitang magiginibod dyan. Yan ang sinasabi. Salamat pa din. Diba? Ayaw nga lang punto dyan. Maski pa kaya sabihin to sa buhay taga, sa Supreme Court, it's their decision na sindan tama. Okay, sabi ba ni Attorney Jong Bunape, halaton tanang sukorte na ang magdesider. Correct. Salamat pa din. Hindi kita din magka-revoke. Iyo na siya nag-gibuta. Pading, salamat. Sige, salamat. Thank you so much. So, tama si Pading Doyle na manalo. Pading Armario, nasa linya na. Naputol, kisay linya ang available kay Pading Jomar ba? Ubalikan ta lang si Pading Al. Signal lang Pading Naldano kung narin dyan ang kuhan, si available na linya. O sige, balikan ta na si Pading Al na Armario. Pading Al, thanks for waiting, Tabi Pading. Go ahead na good morning. Salamat, Tabi. Pading, mundo naman isipon kan na mga professional na obserbador ang nangyayari ngunyan sa bago na sa gobyerno nasyonal kundi nangyayari naman minsan na adaptar naman digdi sa lokalidad. Nanong mataran yan pwede sa mga sanggunian na sesyon sharing digdi sa Legazpi City na naiidaw na mga aktual na argumento kan mga panahon
na bago na aman ang sarong resolusyon o ordinansa, lalo na kung ordinansa, talagang aktual na may mga irarom na argumento. Logical. Reasonable. Oho. Alagad mo niyan, bako na ini uso. Ang bagong uso mo niyan, bago si Salang sa deliberasyon, may mga verbal na mo ng ururon. Ma-pre-caucus na na. Uso magano niya ng executive caucus. Sesyon. As in, gabusinda, nag-ururo na muna, dangan ang liluwasan, intero co-author. Pag-abot sa plenaryo, dahil nakaso katuyuhan kung nata binugtak ang sanggunian na mag-elicit nin mga logical and reasonable views and opinions. So mga pang statesman na argumento. Dahil napag-abot dyan, puro na sa namauyon. Oron-oron na sana. Pagparakontra. Kaya, sisa lang pa sana ang resolusyon at ordinansa. Aram na kan mga obserbador ang magiging resulta sa burutuan. Bilang na ang majority, bilang naman ang minority. Luto na. Kung digdi sa Legazpi, uso yan, kung bako 9-3, 9-3, 9-2. Maray nga ni ta. Depende kung may absent. Maray nga ni pa dita 9-3 o 9-2 o depende kung may absent. Maray nga ni tabako pare ka so usubakan mga nakaaging bulan so 6-7 Waray ito. Magayon ito pag ilingon na so nag 6-7 na. Minsan amin abrikan tayo. Vice Mayor. Presiding Officer. Sige. Ngunyan, digdi sa Legazpi na mananuso na. Ano sa digdi 9-3, 9-2. Sige. Minsan nagiging uwan na sa nangani minority. Kung dahil naglawag so ka-appeal. Kaya kung igwa rin mga argumento, depende na sa ayun na yan, ang dalagan. Kaya madali o digdi maaman sa Legazpi ang mga resolusyon, ordinansa. Dahil naman so aktual na kan mga panahon na kita mismo nakaka-obserbar kang panahon so mga matitinding konsyal kayo talagang aktual dahil mga or executive meeting argumento talagang aktual diyan pumahiling ang tali kan sarong konsyal ilidong konsyal pag-abot sa argumento diyan sa Sangguniang Panlunsod. Kunyan, ang nangyayari propaganda na sa nagar o nasa Senado padarakulan kay social media. Wala na gusto mangyari kan sa politika padakulan kay social media. Kaya mo na masabutan so tama sa kasusala. Okay, sige. Anyway, tabi pa yan ang mga informasyon pa. Digdi sa lokalidad, Alang Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Sabi nga ni ibaga ni dating Speaker Lito Atienza kang Kongreso, Senado nga yan. Dapat iyan ang lugar kan mga statesman and wisdom. Pero ano na nga yan, hilingan na. May nag-aragyat na ning burungagan. Ay nako, sige. Si Pading Jomar, kumusta ang linya ni Pading Jomar? Pading Jomar, maray na aga man tabi. Go ahead na. Salamat Pading Piyo. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, medyo ligtas na ngunyan ang tabako kumpara kan mga nakalihis na mga taon. Ini ang sinabi ni Police Lieutenant Colonel Viril Bibat sa pagkikipag-ulay sa DCGB News. Sinabi kan Chief of Police kan Tabako na ang masasabi niya, proud siya na sabi na ligtas ang tabako, inihuli sa pag-implementar ninda kang ordinansa kan mga syudad, mga ordinansa kan syudad
Kaya aron kang programa nindang Safer City. Apoy na pakayan, patunay di susok sa Chief of Police, maski magiling ngaya kamo kang mga record digdi sa muya, mailing ngayon nindong deployment miskan mga tao, maski sain makailing kang kanto, may mga pulis, hilingon man nga nindong mga record digdi sa krimen, sa man sa nangayang habas ka nakalis na Marsos, San Carlos, mapail na sindakan kaso. Sarong rate na delayed ang kung baka na dyan i-report sa indaloy na nangyari, i-report ka na April, kumpara ka nakalis na taon, 25 rate. Matindi. Ka nakalihis na taon. 25. Oo. Tama Ngunyan ngaya, Enero, Pebrero, Marso, Abril, saro, pero nga nini ngaya, haloy na nangyari. And glalaom na magpapadagos ang magiging magayon na sitwasyon kampasa rin sa syudad kan Tabaco dahilan sa padagos nindang pagpapasiring sa barangay para sa awareness campaign ninda kontra sa mga illegal na mga posibleng mangyari sa komunidad. Noong April po may isa tayong late reported na rape at haloy na po nangyari kan Abril lang po na-report. So, ngayon pong Mayo, wala pa. So, medyo magayon po kasi para sa karamang kanggabos, kan nakaaging taon, ang Tabaco naghahay sa sarong na crime na included sa focus crime. Yun po yung rape. May 25 incidents po kita, but as of now, may sarong pa lang, late reported. So, siguro na hiling ko, efektibo ang satuya na bibigyan implementar awareness program. Every time na magbisita kami sa mga barangay, so nagiging aware ang sato ng mga kababayan kung may abuse or victim of any crimes, nare-report po sa satuya. Dahil na sila natatakot. So magayon po yan kasi nagpapahiling na magayon ang ugnayan kang komunidad asin kapulisan. Si Police Lieutenant Colonel Beryl Vivat, Chief of Police kan Tabaco City, sa pakikipag-olay sa DCGB News. Roger. Yan pa din ang informasyon, Jomar Bian, DCGB. Sige, thank you so much pa rin Jomar. Hali dyan sa Tabaco PNP. Keep up the good work, Tabaco PNP. Si Pading Jimmy, kumusta ang linya Pading Nal? Di Chief Jimmy. Chief Jim Pading, good morning. Yes, Padi, good morning sa mga parantabay. Actual formal turnover schedule na sanaan pigahalat para sa mga panibagong opisyal kan DPWH digdi sa 3rd District kung sa input na digdi asin konfirmado na si D.A. Cornelio relatibo sa salidahanan ni Engineer Joan Morales. Sabi pa din. Ini an assistant D.A. ni relatibo ngonyan sakat na ini si Engineer Morales bilang D.A. mantang an Chief Planning si Engineer Richard Mowit iyo an masakat naman bilang assistant D.A. Yan, Adi na siya, Adi. Yan. Blanco sa Chief Planning. Tamasakat si Engineer Mowit. Yes. Mantang si outgoing DA relatibo direction pasiring na dyan sa DPWH Regional Office. Roger. Sa ngunyan, official turnover na lang ang pigahalat para formal nang mag-assumer sa pwesto ang duwang mga opisyal DA asin assistant DA digdi sa tercer distrito kan Albay. Di congratulations diyan compadre Chief. At least so within the ranks, nagataas so mga nasa rank and file, di ba? Correct. Daing ibang naglaog na hali sa ibang region ngaya kundi suyaon diyan na talagang nagparatrabaho man si dating AD na masakat na ngunyan bilang DE, then si Sir na Muwit Adi na ngunyan. Bako. Si Engineer, kumbaga, talagang so within the circle kan di district, hindi nagkuha. Daining natulag na daining na pinjente na pag-itaas. Yan. Wara. Congratulations kay Adi Muwit. Budak kay Adi. Inibagan permit ang na-interview. Maski may gag order, ini na interview ta. Lalo na ngunyan na dahil ng gag order na pinabukas ikaso nagbukas kan siper kan ngimot. Kan DE o kan DP. Dahil pa man baga nagkakabaralo. Testing ka. Regional Director na interview ko sa ko pamansa na. Pero may salaman na rin. Ini pag-assume ni DE sa ini si naliw sa apelyido sa bagong DE.
Joan Morales. Si Madam Joanna Morales at Engineer Joan. Testing unta pag asumir niya. Okay, pag nag-turnover na, wala yan. pa man schedule kaya natural, ay pa man yan mapat. Grabe man niya, at nabunong pa man. Sige. Talat-talatun ta, ating mga pronouncement kung ano ang mga plano man in the programa sa mga pag-asumir kansa ng panibagong mga disiplino o assignment. Roger. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Basta Radio, PYC Enterprises, located sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Good morning kay Sir Raul and Madam Marisa Calio, PYZ, kapartner kan DCGB sa komunikasyon. Mga BHF na yan, mga modernong ikipahing wireless communication equipments, PYZ yan sa Orosite, tabi. Nako, mabarita mo na si Ma'am Jen sa newsroom. Mabalta po kita. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinirmahan na ni Senate President Alan Peter Cayetano ang surat na nagre-resibi ng Articles of Impeachment kontra kay VP Sara Duterte hali sa House of Representatives kasuudma. Nakapalaman sa surat ang pagbugtak sa calendar for ordinary business para sa referral sa impeachment court na nakatalaan na magtiripon sa maabot na Lunes, Mayo 18 o mas atab kung kinakaipuhan. Yan ang barat hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DZGB On the Spot Report. Duang istorya kita tulos dyan. Kumusta ang koneksyon ni Joshua? Si Joshua nasa linya. Joshua, go. Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong pareta, nagrambong naman ang operasyon kang night market Sir Pio digdi sa munisipyo Candaragabay. Dahil sa kumpirmasyon ni Public Market Administrator Sir Tenis Lubete, nag-abot naman Sir Pio sa average na 15,000 pesos kada banggi. Yan. Ang nakukolekta na sa indang opisina ali sa mga nagitirinda sa night market o sa anom na banggi sa laog din sarong semana tabi ni Sir Pio, Lunes hanggang Sabado. Oho.
Sigon kay Lobete, 462 na ang rehistradong mga vendors digdi Serpio sa night market kan Daraga. 300 labi kay ni mga residentes mismo kan Daraga. Asin igwaman kihali sa Sorsogon, may haling tabako, may haling kamalig, ginubatan asin Sorsogon. Gustong sabihon buhay. Asin may oportunidad nin ekonomiya diyan sa Daraga, lalo pagbanggi. Nakulang tabang ini Serpio sigon kay Lubete ta kumbaga dagdag ini sa source of income. Correct. Na naglalaog sa lokal na gobyerno. Gura ano so nakokolekta kada sa roda? So kwan kita ang kada banggi 15,000. Yugon muan. Oh, 15,000 dumasa man nagpupwesto. So kita kan mga nagpupwesto. Serpio. So dilin siya na yan kan nagpupwesto, so dilin siya kang market. So dilin sa inikan market na tigbabayad kang may pwesto. Yan. Yugon mo. Kumbaga yun na yung Serpio. So malaog sa kabankan gobyerno. The best. Sige. So ang sistema palang tabi Serpio, ang bayad sa mga nagtitinda depende sa pwesto ninda ta 10 pesos per square meter. May klasifikasyon buda sa lugar na pig-occupar. Basta ang sistema kada square meter 10 pesos. Tapos ang sarong vendor maximum nin 4 square meter ang pwede niyang okuparon. Katumbas na yan nin 40 pesos. Iyo, dipisil kun may magsindikato na naman na ni ngaya ini sa ko ining pwesto sa ko magbayad bako. Dapat ikaw nagbantay dyan. Maigpit man ang monitoring buda ang sistema dyan. Gabos na vendor may uniforme. Yan. Buda. Color yellow. Pagkabanggi. Yan. Buda. Igugayad ning perming darang pulgadera si Temes. Si Sir Temes. Pigsukol ng God. Hop. Pag medyo lumapwas, lilap mitan. May kuret. Digsa na. Yan. Sige. Kaya yan tabi Serpio, ang sigod sa iya, magayon man na bareta, at least nakakadagdag ini, sa income ka na gobyerno, panlokal na gobyerno, puro banggi, igwa naman pinagalaog na 15,000 pesos. Roger, congratulations. Yan Serpio, ang dagdag na storya, Josh Fabino, BCGD. Salamat Joshua. Keep up the good work dyan sa mga tao ni Mayor Vic Perete dyan sa Daraga. O yan sa market, adakulaon na kita ha, 15,000 kada banggi. 15 times 7, pira ayan ako, times 4, dakulaon na bagay-baga. Kumusta ang linya ni Karen? Okay bang linya, Karen? Good morning, go ahead, Karen. Yes, thank you, Tabi Serpio. DPWH Albay First District Engineering na sanaan solamente pinaghahanap kan DPWH Region 5 na mababaan ng Special Order for Reassignment and District Engineer. Matapos nang magsalalida kidi ang DPWH 2nd and 3rd District Engineering Office kan mga nakaagi sa ng Aldao. Sa impormasyon man na nakuha niya to Serpio sa Information Office kan Region. Tiglalao man naman nilang day na maalis sa bulan na ini. Kung pwedeng sa sunod sa ng bulan, mababa naman ng order sa 1st District Engineering sa presenting DEDG na si Engineer Rainero Cerda. Susod iyan sa direktiba sinlakdang ni DPWH Secretary Vince Dizon na magbabalasan ang gabos sa mga district engineer sa Pilipinas dahil sa pagkaka-inverto kan ibang mga opisyalis sa maanuman ng flood control project. May kuan na lamang, may nagbubutwa na lamang na pangaran kung si Sayan masalida dyan na DE, over? Di pa tada akong informasyon sa tiyo, di pa akong nakukumpirmar. Sa lado man ka na Information Office, sinagalat maninda kayan, ana ni Secretary Dizon, bakuan mga huring-huring. Roger. Mantang aminadong medyo na aluya naman sila sa siring kaining saro-saro na assignment, considering na medyo may epekto man ini sa mga pagpadagos kan programa, asin mga transaction kan police, district offices, kaya padagos man yato na pinagsusubiyan sa tiyo, may risk. Matapos naman na magbalasan sa DPWH 3rd kan nakaagi pa sa ng Lunes. Roger. Yan ang report, Karen Ala, BCGD News. Salamat Karen sa istorya. First Engineering District na sa naman ng GAD, anda in Rigodon sa mga DE. Abangan tayo yan. Good morning pala dyan sa mga taga 3rd District. Yung grupo pala kan 3rd Congressional District, naglilibot dyan sa
mga munisipios kan tercer distrito. Kung digdi sa Legazpi, so pinag-aktibar na ni Mayor Isham Ismail so task force para sa El Nino. So duman sa opisina naman ni Congressman Adrian Salceda, naglilibot na Sara Dr. Cedric Daep so sa indang Chief of Staff, nagpipiparar na, pinaglalatag na, sugabos na dapat na ihanda may kinaaraman sa El Nino phenomenon. Lalo na sa agrikultura, buda sa tubig. Yan, naglilibot, igwasin ng caravan na pinagigibon po tabi. And in connection with that, kasuhapon baga nakahurun taman si Congressman Adrian, kamudyan sa Masarawag tabi, although na-interview ta na kay ni si Dr. Cedric Daep pa daw kan nakaaging mga simana, na-emphasize kasuhapon na mismo ni Congressman Adrian Salceda, sumanungod baga dyan sa problema nindo sa Masarawag, na pag minauran nintodo na minabagsak na dyan ang lahar sa Indo, minabaha, por sobrita so ulang duman sa kaitaasan kad bulkan mayon, sa may taas kan Masarawag, na bring ka na so nagkaperang porsyon, darakan kalumaan. Enot nang pinag-confirmar, pahayag ni Dr. Cedric Daep, Chief of Staff ni Congressman Adrian, na nakasabay iyan duman sa pabudget kan DPWH na ipipresentar sa budget call tanganing maipresentar man sa Kongreso 2027 makapuo na kan trabaho dyan na mabugtakan na iyan ng engineering intervention parang ulang o kung anong klase. Ang termino ka itong mga panahon, sabudam. Pinagdeterminaran iyan kung sa inso dalagan kan tubig na hadi dyan sa taludtod kan bulkan mayon, inulang, nganing day maglaog sa sentro kan Masarawag kan ginubatan, na bring ka na sa porsyon na ito, dara kang kalumaan naman, panahon pa kay ito, kan mga nakaaging aldaw, panahon tabi, dekada pigbilang, naakad naman so irarom, may porsyon na bring ka, kaya yun na ng resulta, subaha dyan baga sa Masarawag, kada bes na nag-uuran. Sabi ni Dr. Cedric Daep, gabos ngaya na mga proposals kan 3rd Congressional District Office sa pamayon ni Congressman Adrian Salceda na ipresentar mi ngaya yan na Congressman Adrian kay Secretary Dizon. Aprobado mga ngaya yan. So, dyan sa Masarawag tabi dahil magpara problema na. Medyo halat-halatod lang tabi ang panahon. Nakabudget na po yan. 500 million. Nakahoron nailaog sa programa si Congressman Adrian Kasuhapon ni Chief Jimmy Nasalita dyan sa Ginubatan. 500 million na konfirmar niya yan ang budget dyan. Ikadua tabi, igwa pa, dyan po sa kuwan sa ining ang apugkan yan sa Masarawag, yung Kabang River. Yan, 500 million dan yung Sabo Dam dyan. Main Dam and Sub Dam, 500 million yan. Kabagang bilyon. Yung Libon to Pantaw Road naman, ining pigapod na Sitio Dumalagan Section Viaduct. Kabangang bilyon naman ang yaon dyan tabi na ipalaog na Congressman Adrian duman sa budget kan DPWH na ipipresentar man kan DPWH sa budget hearing. And then so pagtatapos ka ining Piodoran Boulevard Bridge na minakonektar ning Barangay 5 Banawan, 250 meters yan in partnership with 250 million in partnership yan with DTI sa irarom kang Roll It program. So that's 250 million. Yung Piodoran Boulevard Bridge na minakonektar sa Barangay 5. Yan, Banawan. 250 million yan. Tapos ining so Piodoran Upland Road, ining Palapas, Tibabo, Santo Cristo, Salvacion, Malapay, Nablang Bulod, Alabang Puro, Mamlad, Lawinon, Buena Vista. Yan ang stretch na ning tinampo sa Piodoran Upland Road, 250 million man tabi in partnership with DTI Roll It program. Then yung Pantaw BIA Road, Seaport to Airport Road, 500 million man tabi. So, in a nutshell, iyon na iyan sa pigtataram ka ito ni Dr. Cedric Daep man na pinagtrabaho ni Congressman Adrian, ipresentar sa DPWH bakong ghost project, legal project po yan, talagang demand-driven kung anong kaipuhan dyan sa mga barangay, kaya dai basta-basta bagatabi mina-acceptar nin proposal si Secretary Dizon, ma-istriktuhan, ini po mga
legal na project initabi, lehitimong project, kaya naaprubaran po kan DPWH, ipipresentar na nara Secretary Dizon pag-abot kan budget hearing para sa 2027 General Appropriations Act. So yan po tabiha in a nutshell so mga darakulaon, big ticket projects dyan sa infrastruktura po sa Tercer Distrito Canalbay ni Congressman Adrian Salceda dyan sa lokal na level. And balik kita sa national na level tabi napaghururunan ang Kongreso, ang Senado sa Lunes. Sabi ni Senador Alan Peter Cayetano yaon na na transmit na sa Senado so articles of impeachment ma-convene na sinda as an impeachment court. Pero dahil pa man nangangahulugan na balik taktakan na dyan so hearing na ma-convene iyan so initial stage kan pagpreparar gabos tabi dyan sa Senado. May nasasaray ako digdi pa ding ang kapartner ko nangon yan si June Napolis. Sana po arog kaining prosedimento ang mahiling niya to. Padahong ka ito nara defuntong Senador Juan Ponce Enrile, defuntong Senador Miriam Defensor Santiago, mga dikalibre. Iyo gay din gustong, iyo ini ang gustong sabihon, bakong gayud, kundi iyo ini ang gustong sabihon, duman naman sa pinagplay tabagang boses ni dating Congressman Lito Atienza na dating naging House Speaker man, na dapat ang Senado maging harong ning totoong mga statesman as in wisdom. No? Sana arog kaining madangugta sa mga maabot na simana sa Senado kung magkondusir na kan aktual na trial, impeachment trial kontra kay BP Sara Duterte. Ini po so portion kang nasa saray ko man na clip kay ito nang yaon dyan na naging impeachment court magayon na pagdangugon Sara Senador Presiding Officer Senate President Enrile buda ining Sara Miriam Defensor Santiago dangugon tatabi inita ngani igwa kita ning giya na sana arog kainin madangugta comes time na magkaigwa na ning hearing dyan sa Senado. Here we go. Before we continue with the business for the day, may we recognize Senator Miriam Defensor Santiago. The lady senator from Iloilo. Thank you. I would like to say something since we are already discussing the basic principles on which our impeachment proceedings begin. First, let me say that in my humble belief, impeachment, contrary to the misimpression of both counsel here and some in the media and in the public, impeachment is neither political nor judicial. Impeachment is both quasi-judicial and quasi-political. The term quasi means it is almost but not exactly like a political or a judicial proceeding. Therefore, if this is the case in the definition of impeachment, the rules of court do not apply totally to these proceedings but lie within the discretion of this court. We are not a senator court. We are the High Court of Impeachment. There may be a Supreme Court, but nonetheless, we are the sole and only High Court of Presidential and Chief Justice Impeachment. Therefore, it behooves us to start with this principle. Justice delayed is justice denied. Huwag na tayo magpayapal dito dahil nawawala ng gana ang nanonood. Tama na yon. Dumaan na tayo doon. So, to be able to shorten the proceedings, let me ask both counsel, for the prosecution and for the defense, how many witnesses do you intend to present, including rebuttal and surrebuttal? Counsel for the prosecution. Pertihon pagdangugon na daw. Your Honors, for today we will present at least 7 witnesses. For today? Yes. But for the totality of the trial period, how many approximately do you intend to present? And don't shake your head at me. You should have known. You should even have a trial brief. Yes, Your Honors. Oh, so what? What is the answer? How many witnesses do you intend to present? Well, you don't even have any idea? Well, I have to ask, Your Honors, No, that is not teams acceptable. No. in charge You come with to the court articles. prepared. You do not waste the time of this court. Tell us how many witnesses you should have had. Can you give me a few minutes so that I can Yes, consult with the team I leaders will each request article, the Your majority leader Honors? to take up this request sometime during the appropriate period of this proceedings. And defense counsel, please, how many witnesses? We are prepared, Your Honor, to present 15 witnesses, Your Honor. In all, in total? Yes, Your Honor, yes. Iyan ang matindi. Si dating Justice Serafin Cuevas, tatad yun.
mga sharp. Isus Mario, sana araw kayo, tayo man iniso pagpuon kay ito, kan impeachment trial kontra kay kunyan, kay Chief Justice Corona yata ito, kay Estrada. Ayan. Ini si Serapin ako iba sa depensa ini, mga matitindi. Sana araw kayo magkadarangol ta naman. Go ahead na kita. Your Honor. And how many documents are intended to be presented by the prosecution? May I know? Yeah, if it's for the entire proceeding, Your Honors, I have to consult the team leaders as well. Defense counsel? We have already marked, Your Honor, 23 documentary evidence. In addition thereto, we will have no less than 25 documents in order to wind up our presentation of our documentary exhibits, Your Honor. Mr. President, if there is no objection from our colleagues, I propose very strongly that both counsel and both camps should be required to, number one, submit a list of your witnesses until the end of trial, together with their names and the substance of their testimony, so that we can determine thereafter whether proof will become unnecessary. For example, we can stipulate that certain witnesses will merely corroborate, or that certain documents can be admitted without authentication because the person is already present in court. This is the purpose of that recommendation. Let us have a written list of the names of the witnesses on both sides and the substance of their testimonies. Let us also have a written list of the documents on both sides so that we can determine the length of this trial. We have to have a time horizon because justice delayed is justice denied. If there's no objection from my colleagues, kindly consider that you have been so instructed and submit these materials within the week. Let us say within 3 days from today. Is that a motion by the lady senator? If it is necessary, if there's no objection, then it is the consensus of this court. Is there any objection from let me be first, to be fair, is there any comment from either the prosecution or the defense? On the part of the defense, if Your Honor, please, we will obey or follow as suggested, Your Honor. How about the prosecution? May we request for 3 days to comply with that? I have no objection. Thank you. Any objection from the chamber, from the members of this court regarding the suggestion of our distinguished colleague, the lady from Iloilo? The chair hears none. The suggestion which is taken to be a motion is hereby approved. Yan, putulon ko na. Gusto rin dong ipadagos ta pa ini sa Lunes. Yan nga po. Pinagpresentar ko tabi and for us to have a standard ko ta na. Kung araw kining madadangog ta pa ding June araw kini na ta sa Lunes makonvina. Pero dahil pa man gustong sabihin na ma-trial na. Iyo man ini suna sa saray kon clip kang pagpun kay ito kan trial kay kontra kay Erap Estrada ata ito. And ang komposisyon kay ito kan Senado, yaong pa yan Sara Enrile, Sara Senator Miriam Defensor Santiago, mga abogado, and nahiling tan flow kan dalagan. Talagang matindi. Gusto nindong ipadagos, tatay gwapa ini nagkapira. Sa Lunes, may nindo tabi. Kon Dayna, hello, 4498, hello. Lahat ba kayo kumain ng iced tea? Your Honor, hindi po kinakain yung iced tea, ininom po. Sorry, ininom pala. Salamat. Gusto nindo ipadagos ta sa Lunes? Tabi, yan. Ay, nako. Sabi digdi, maurag talaga yan si Miriam, Iron Lady of Asia, hindi yan pwede kay number 1. Magreklamo yan na sinisigawan siya. Mas maganda yung mga dating senador kasi grabe yung dedication nila sa binigay na tiwala ng netizen sa kanila. Unlike ngayon, puro drama na lang. Sayang yung panahon na yan ay di pa ako pwedeng mag-vote. Pero ngayon, pwede na ay wala akong mapiling karapat-dapat sa vote ko. Sige daw, text lang po kamo. Tapos ng programa. Pero i-text lang nindo. Tayo konsiderar ko tabi na sa indong suggestion. Kung gusto nindong ipadagos pa, ining nasa saray kong clip na ini
ta sa Lunes baga ma-convene naman sa impeachment trial kontra kay BP Sara Duterte. Tanganing magkaigo kita ning kuan ning kumbaga ining ano ba yan? Standard lamang kung anoan pwede tang maging kuan ang basihan sa pag-adang-adang na inikan kunyan kan ining impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sige, dahil nagtawag para haloy, tamasunod na si Andy Mar. Salamat kan sa ido pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas